Gusto nyo bang mag-relax sa tahimik na lugar malapit sa Angeles City? Dito sa Barangay Dukit, Mabalacat, sa RL Farm Villa, ang perfect para sa summer getaway kasama ang pamilya or barkada. Tara, samahan nyo kami sa aming summer getaway sa RL Farm Villa. Rockin' Adventurer. Paano pumunta sa RL Farm Villa? Kung manggagaling ka ng Angeles, baybayin lang ang Magalang Road. Pag naabutan mo na ang Diwalyong Hospital, pasok lang sa kanto ng Libertyland. Diretso lang hanggang sa umabot ka sa gate ng Team Art Studio. Ito, nasa RL Farm Villa na tayo. Maluwag ang parking. Ito, nasa RL Farm Villa na tayo. Yan. Tara, pasok tayo. Tisseria. Ito yung anak kong artista, architect. Ito ang master's bedroom. May dalawang queen size bed. Sa kabilang kwarto, may dalawang double deck. Nakasya ang 6 na katao. Ang ganda ng sala nila. May Netflix at YouTube. Ito naman ang kanilang kusina. Maluwag. May videoke room na pwedeng kumanta 1 to sawa na walang magbabawal sa'yo. Ito ang dining. Tara, tignan naman natin ang pool nila. Ang laki ng pool nila. Siguradong mag-enjoy ka sa kakalangoy rito. May patio na pwedeng mag-inuman dito. Ito ang dirty kitchen nila. Dito tayo magbabarbecue mamaya. Dito naman ang shower at CR sa tabi ng swimming pool. Maganda. Tara, swimming na tayo. Hello, Eden. Swim. Eto, magba-barbecue na kami. Cheers!
Pinoy Native Foods. Kainan na. Maubos mo. Naka-promo pala ngayon ng RL Farm Villa for 6,000 pesos overnight. Maraming salamat sa panonood. Huwag sanang kalimutan mag-like at mag-subscribe na rin. Salamat mga ka-adventures. Hanggang sa muli. Bye!